ikaw magbalik ko dyan yaman. Doon ko, uwi lang ka ko si Tango. Maulit ako man, pitingunin siya doon para. Saan kita rin kayo ginapak na pitingan. Doon ko, lang ka ko si Tango. Masitin ako. Nah, ito lagi ba? Ikaw na dayakin. Sila ba? Oi. Oi. Siap. Hindi pa ito malumi. Puti na, mereka naman mo. Yung makakunay, sabay ni. Pagkain mawila, sabi ang mahirap na ano po. Naman kita rin sa indak Mali na rasa. huwag baka mamawin mo na Kusin! para mo na sumaito daig ka Ayun, tara. iyak ako Dila, natin ka makakalag. hawa mo Ito. amo sa denilita ito magkamon imitingon tahal ko iman May na magbukas. Ako na kayo. Oy Allah sa kana kita ito masawa Sim. Yan daw. pwede natin babayin ikaw Nah, tuh. iyakan kau harapos mata magkayarihin natin Ha? imbisita Magano na pagjug-jug sa patibi. naman ikaw kakuha ni makatawa Nakakapas. katawa inmiting haran kuha kita lagi kaya hadari basta kita anak yang galeri Kito to padu. ang nagibahan Udah puni. ya aku kay madupinat yatakan Pagkarang ang amoy kain nagisarahan sampai pamihayaw walang ako yan bangka kita nagyanggal yatakan Ulah kita. murah-murahan murah-murahan ya Ulah kita na ito na lang pala. ako kumada Ini, boleh ba? Boleh ba ciki? ilamay mo dakal mo yan Nah, yang turun nak ulang kan? Nah, oh, ulang lah. Alay. Pwede na pa. biasa di kawayak
Iyo tungkuan. Ako naman magkakasay. Sibo kita, sibo pihaka. Pisin ko. Tungkuan. Hindi naman ba dihili? Kita sa kakaulit siyang pangasukan. Nanaya, minutlot din kayo. Busi, sige. Busi, sige. Pagkakitain, Ito na, na. sugi ako. Di naman kita rin siyang makarupin mo. Pagkakita. Di kinda ka ako. Di ko ka kinda. Di ko ka mama. Kaya kita inaglanggang aturak. Kung sa daon kayo mo. Mali ka na, mamalililing ko rin. Mamalililing ko rin. Sige. Kamanarayng sinkasay. Ito ka masama. Bangka kita nabukas tungkol na pilawak mo. Kaya sa sinangay pabiyaw nito.